Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Eric na pinauluan na ti bolsek nga ayat. Dear Manong Nemi, oray lang nakigtot Manong Nemi dagiti padami nga customers iti bar nga pag inuman mi kinigayem ko nga Efren. Iti Manong Nemi, tay purwak ko nga ibarsak tig igamak nga baso kalpasan nga inom ko tinaog ko nga arak. Timalyaw da amin Manong Nemi ayan mi kini Efren. Dinangal nakmat ni Efren Manong Nemi. Eric, anak ko, nabartak ka kadilaw na yan. Abay kinaramin mo tikas siya eh. Umahayin ti bouncer oh. Sir, ano ka di problema? Awan boss. Medyo adalang kapungtot na ito yung kadwak. So nga, awan problema. Please lang. Tandanak to na ito mangakop ka na tabaso kan mangdalos iti datar. Sige sir, saan nyo nang ululitan kat mabuwak na giti padayo customers. Kino na Manong Nemi ti bouncer iti day nga bar. Nga nangig ko, akinasrita ni Efren, nga ka-office mate ko, kan best friend ko Manong Nemi. Mabitlahin, tapasok tak, diba? So, saan nga uminom? Gusto na, kaya ko pa, Efren. Mabay ka naramit mo tikas dyan eh. Buta tsak may pagsasakit ka mariksik na. Dinasiyat pa eh. Pag tinulungan tanga ro din ng ibos yung tinabati nga. Arak. And then, itulod ka sa dibalayo. Kaya nang itulod. Itulnog ko na. Saan itulod? Tayo itulod. Kahit nakaindayon ka. Sige. No itulod, wala itulnog. Just the same. Saan ka nga minom? Mukla ko makasto ti ramidem. Saan ka kinad ka doon ito? Napimpitas pa nga rin minom ta sa di balay. Wano sa di balay yun. Adadat yung manggulo ka. Hindi papaspasama kang ka Eric. Sa sarod-sudak na ron. Nuhan niya ti basol ko. Tapos na magustuhan nga saktan na kiti babae. Duhan nga babae, Efren. Duhan nga babae. Gagangay dahi ta. Ada mapahay, adag balay. Sa nga balit ta, nagunod mo mati, amin da. Sa ano na sakit tinakim mo? Unapin nga siyak. Apin nga siyak tisina da. Saan ka din nga lalaki kung mati mangisina ka naging babae? Apin nga siyak nagsangit kinayaan. Nga siyak nga lalaki. Saan nga din nga dikit ko mababae tarumbeng nagsangit. Apin nga siyak. Di ka nga may nagsangsangit ah. Apin nga siyak lang tikastoy, Efren. Nahal lang ang siksika tikasta.
Sika, kaslakas, sika. Di ba? Naging babae, ti pagsangsangitan. Eric, saan ko pagsangsangitan naging babae? Parparag sa aking ida. Kat Indonesia midan, saan nga siya ti sinsina da? Ha? Saan lang nga sikat may sinsina? Oras siya. Ay mawa ng sakit nga bakarang ko. Agsipod sa anak mal seryoso ti babae nga mga sina kanya. No sikamot ngamin, no agayat ka, tudo-tudo madia. Sakbayam, agsakbay ka. No agayat ka, saan mong ipanamin. Tamno di kas takat saan ka unay nga masaktan, no saan nga da kayo't agkagasan. Madiman kami ti style mo eh. Sakbayan ti babalawat. Gusto na. Tinaugan na anong name ti baso na sa nainted kanyak. Dadat mauding inuman mo. Ano yan? Maudi. Kahit mo saon sa anak mo minom. Ita, ngarabi. Sagbay nga itulun ka. Kayag timang drive ti kotsek. Oray no, sa anak itulong. Ibati mga oras ti kotsek. Gusto na nga ron din. Sige, inuman mo. Tayo busa kong dito, tagawid tan. Siya akong tagbayan. Kasi na nga ron din na pasamak manong name remor kami ni bar. Sa gaysa kami ti kotse, nagabay ti kotse tilang iparkingan mi. O ana, Eric, kayam? Kaya, jak matuwa na yun na bartek. Jak lang na pupuotin yung barsak ti basok. Kaya tumalagip ko ti amin. Lipatan mga minon, anyaman ti pakasaktam. Nagadun ti tat babae. Kaya di pa kasdawak nga no apay nga siyak. Nagsalita tanto nga na siya at iti opisina inton bigat. Sige, good night. Good night, pare, thank you. Nag-awid akmat din. Manong name kabayatan nga man manehog ti kotse. Sumiplot lahat tinapalabas. Idadak pa lang iti college nagbasbasa manong name bilang ko ni Alma kakas first love ko. Nagayanayan kami manong name idadak kami ni third year college. Agbatpada kami tipo kursong accountancy. May disakbay nga nagraduan kami manong name ti college na isagot na ti kinabirhen na kanya. Naragsak kami. First love ko kat imbilang kong iso ti first and last love ko ni Alma. Tay patpatik ko na isuna. Kang kanayon ko kail-iliw kasla saan ka naragsak no saan ko makita, no saan ko nga matawagan, no saan ko makasarita. Agpadpada kami ni manong naming nakarwar iti board me. Naggadan kami nga nakastrek iti trabaho. Nga maulit-ulit idi manong name maminsan ti makalawas nga date kami nga agpapas kami iti uneg ti kwarto ti may isang hotel. Nagtulagan mi manong name nga agtrabaho kami ti duwang nga tawen na agurnong kami sa kamtong kalaysak. Di makadakas manong name. Na destino isuna manong name San Fernando City, La Union, idin to nabati ak dito Ilocos. Nadamat komunikasyon mi manong name. Pasara kita kami maminsan iti makabulan nga agpapas kami. Within 6 months nga napinas pala edit komunikasyon mi. Kaya binulan nga agbakasyon nga agdate kami. Ngayon kadagrisimon sa runon manong name nga bulan edi adan makatawon nga ni destino ijay San Fernando ni Alma na pukawan ti komunikasyon mi. Saan ko nga matawagan? Papanag iti baleda kit damakik no. Kumusta ni Alma apag iti akon matawagan? Naging ganapana ka mismo manong name iti San Fernando City. Tapos matoktalak manong name nga nakitak nga mismo isuna nga dat sa balik kakuykuyog na kakibkibin na abayan ti lalaki simrag ti may isang restaurant. Dinahanon ko ida ti restaurant manong. Nakiktot idi ni Alma. Eric, isuwit lagayam. Nasaan ka nga makontak?
Sorry. For what? Iso ni Adonis, ti baro boyfriend ko. Adonis, ti Eric, ti ex ko. Ang sakit, mano. Kaslawan na nyaman na ini, mano, naming imbaga na ex ko. I'm sorry, Eric. Hindi, saan ka unay nga makikita? Naibawin ko sa bali. Naibawin ko kini Adonis Tiriknat. I'm sorry. Kastalatan? Basta kastalatan. Manong namisan ko hindi nga imbain. Diba nagsangit ko iti sangwanan ni Alma kastamatan kini Adonis ka nang isukatan na kanyan. Gamot na saan ko magawidan, di pa nagarubos na kitiluwag. Gamot na makariknak na tinalaos na sakit sa em. Nga may ladawan, noan niya dito nga sa em, noan niya dito nga sakit. Timbilang ko nga first love, ken last love ko. Naging nadayo kam lang, manulay nga kilometro, manong nemi ti distansya mi. Insukat na ko dito sa bali. Narukop ka, Alma. Narukop ka. I'm sorry, Eric. Saan nga si katinay ka eh? Saan nga bale? Tas nakamati mo na? Nalaos hindi manong nemi, di pa nagsagabak, di pa nagkapukaw ko ti first love ko. Huwain kakaasi da papang anang naruna kini mama nga mga anawa kanyak no kasta nga. Nagbartekak di ti balay, ngagwalaak. Kakaasi da nga mga anawa kanyak. 2 years manong nemi, sakbay nga nakamubuhanak. Iti dumteng ti may kadua nga ayat iti biyag ko manong nemi iso da itoy. Niya Elmi. Tas lagpagpadamat lang tinagan nga Alma ken Elmi manong nemi. Ni Elmi tinangagas kadag iti sugat iti puso. Inayat ko wakas iti panangayat ko idi ken ni Alma. Kas iti dati nga aramiden mi idi ken ni Alma. Ag-date kami. Ketsyak manong nemi. Iti nangusat iti ruangan ti langit ni Elmi. Adadaman idin nga talagang imbukbuk ko ti amin na panuwen ko ken kuwana tapno isun iti ayatek-tek na ngayon. Ngem, nakadagdakkel nga ngem manong nemi. May sakit gudulay nga tawen ti relasyon mi ken ni Elmi. Idi, tanga, naulit ang nasugat ti puso. Rimtab ga namin pinsan dagiti naglunitan nga sugat iti puso. Gaputi inaramid ni Elmi kaniyat. Kas tinaramid ni Alma manong nemi, insukat nak iti sabali. Wen, saan nga mlanangin na dayo, linawas idi ngag-date kami ngagpapas kami. Ngin biglang midlatan manong nemi ngimbagana kaniyak. Eric, lipatan akon. Kaslo sa halak pala idi nga mamati manong nemi. Taimbaga nga pagarup ko nga ang angaw laing ni Elmi ti amin. Sana kagaangangaw, Eric. Lipatan akon. Gabot naikadengan ti panagkalay sami kini Randy. Sinong Randy? Ti lalaki nga naikari para kanya. Ada ka rin karita, Elmi. Ingkarim kanya kini nga sanak ton nga saktan. Muna sa anak ko nga masaktan. Saan ton nga maulit ti panakasugat ti pusok. Saan ton nga maulit ti panagsagaban. Yung maping ibagbagamitan kanyak dikta. Kalpasan ti na din almost doang atawan ka relasyon ta. Umuna-unay, iso ti kayat dagi di parents ko. Ure sa mua kayat kumet. Tanamiris ko. Nabimbinnas ti biyag ko. Noon ni Randy pakiasawa. Anya, may nga businessman, adaanin ti bukod nga balay.
Iti ababang panao, baknang. Kamay haramidam kanyak ti kastoy halmi. Agpagpraktikalak laeng. No sikat ti pakiasawa, baka marigatan ta nga magpatakder ti bukod ta nga balay. Manulang ti sweldo, ngem ni Randy. Saan nga naskan pangilawlawag ko? Narukop ka, Elma. Sa buwam ti kahit mga sawin kanya. No naskan nga tong pahanak. Itayak ti rupak. But I'm sorry. Saan nga si katinekari? Kasta manong name tinapasama. Makabulan ng tinapalabas. Nadimtengen manong name ti kalaysa the elmi ken kastama ten kini Randy. Ngararamidik mat manen manong name idagbarbartek. Nga di rumuhan kami kini Efren iti opisina mi inawis ko. Tapnungin ka mag-inom. Kat salsalud-sutak. Anya ti basol ko tapno mapasama kanyak ti kastoy. Siya nga nakapudpudno agay-ayat. Apay nga isina. Apay nga isina, dak. Apay nga sanda nga tungpalan ti kari kita kanyak. Apay. Ni mama manun name tinang sabat kanyak. Imanak dinanon iti garahe ti kotsik. Wala daw ka manita nga simang petanak. Kaya nakainom ka. Nakainom ka kunak. Tanong kunak kumanga na barteg ka baka sa mga nayawid ti kotsem. Amo yun apay. Naulit manin. Naulit manin. No kasano ti panagasugot ti pusok inidramo. Mama, kasladan naman itan. Nasaksakit gayam no rumtab ti sugat nga nalpasen nga naglunit. Mama niya ti basol ko. Tapos siya ang sagaba kastoy. Inarakop ko ni mama manong name. Imarakop met. Nga nangapro-apros ti bukod ko nang taptapik ti abaga. Anang kuso-kuso ti buok ko. My son. Gasta lang tigasan. Anak. Di ka kakapsat ko saan nga napasamak. Tigastoy. Di manong June nga inauna. Diyang napuutan nga nagsangit nga po kinayat. Di manang Minda. Di pulos nagsagaba kinayat. Kastamitan kini Carlo nga manong awan tinagbali na problema. Mami ka siya. Mama. Gusto na saan kang nagsangin na kastag pakalalaki ka. Alasong nagdanitaw ni Papa. Awampay. Minsan, Mama, kit pabasulik ni Papa. Apa ko pabasulim ti Amam? Saan nga may libak? Babaero ni Papasang gani. Anak, amo, ganwarasan yung admitiran, Mama. Malaksin ka na kayo. Anda may sabaling nga babae tibiyag ni Papa. Babaero ni Papasang gani. Kano niya man di basol ni Papa. Imbas nga babae tagikaro nga anak nang imsyak nga lalaki nga anak na. Basol ni Papa. Isyak nagdustusa. Kaya naging pinagsangit na nga babae. Amay nga siyak nagsagaba. Amay siyak. Awan ti basol ti amam ken ka. Samo pa basolin ni Papang mo. Mama, saan ka di akasjay?
No naluko ti ama, di kita anak tagikaro. Saan nga naluko ni papang mo? Sa sanikniban nyo lang, kalkaluban nyo lang, da asawa yo. Anak, saan nga naluko ni papang mo? Malaksid no at maitudom, nga tao nga linuko na. Da kayo tikang runang nga linukloko na. Saan anak? Tinaklino ko di amam. Iba't patignak ni papangyo. For how many years, ni patay lang ti mabaling nga magsina ka na kami. Nabuutan nyo ka din. Nga nagapa kami nga grabe. Makailing lang at lang. No. No, daman sumkin nga problema mga duwa. Awan pa'y may sa oras na sulbarin. Sa mo papasulan ni papang mo, iti kasto yung paspasamak kang ka. Ti tao, sumala mga aramid na tibugod na agasat. Isang karatag yung basol. Nangarati basol ko. Kansang matagar aramid ti madi. Basol mo ta, nagayat ka iti babae nga saan nga napunduken ka. Iti ang imbaga ni mama, manong name na paulima ka. Paiso nga ta, nga sakmit latik yung basol. Basol kuno apay nga nagayatak, iti babae, nga saan mat nga nagbaling nga napudno kanya. Kasano nga mamuak ngamin manong name, na di babae nga mangibagaking ka, iti I love you too, kat napudno dahi tangayat. Sak ka di matlaing, ti aking basol no apay, nga jak amo nga pilyen, no siya sino talaga, ti babae nga mangipatig kanya, iti agnanayon nga dinaktusaktan. Kaya sino dahi nga babae? Inton ka ano nga masarakak? Inton ka ano nga dumteng dahi nga babae ti bihag ko? Kabigatan na maron name nasapak mat labing mangon at danda papakin ni mama iti kusina. Good morning pa. Good morning ma. Nagsarunod ang si Mang Pwede di Rabi. Nakaturog ka kano din sa Mang Pwede. Nagkapon niyo pa. Party. Saan nga nagbaga po iti babae? Naku na ni mamang mo. Idarabi ka tsak ka na ti papapasulit. Awan ti tao nga linuklukok yun. Ngayong babaero ka pa. Anat naku na nga babaero? Malaksid ka ni mama. At apela sa bali. Jack, anugutin nga mesak nga babaero. Tapatis siya. Jack, pe amo nga ibaga noan niya ti babaero. Agbababae? Saan ka naging kuna, papa? Wala. Adaking ka, no kastaman ti panagkita pa niya. Adaking ka, no papasulan nak, no ape akastat mapaspasamak ka. Panangim nga mintagpili. Naminduan, nga nasugat na pusom. Iti may katlo agundaway, no saan ka pala makapili? Daklamon, para di may katlogong daway. So, di may balakad ko king kaiho. Di mo papasulan, ti sa bali nga tao. Tanuhan niyaman ti bidot, nga maaramidan tit may nga tao, kat basol na madlay. Nagbidot ka. Di nasaset lang nga no saan ako nagkayayat, at no saan kang bidot. Bahala ka. Kaya kita siya rin. Sasamo tayo mamigat yun nga agagada kada mamang mo. Kabayatan ng mangmangan kami manong nemi. Saamon ulit-ulitin tagbartek. Madadahil sa salunat mo. Awan ti may tulong ti arak kang ka. Agmum ang kaasigot. Nalawag ka di ha? Anak?
Wan pa ba? Di ba kasos daawak ngamin? No matmatmatang ka iyo. Nga, gwapo ka. No hapi nga, isukat na ka ti sa balik. Ada bukod mo kotse, ada trabaho, ada urnong mo. Ada first love mo, insukat na ka ti aslamalakan niya. Naging nadayo kay ngamin. Yung oras no, milya-milya, diferensyayo, no, distansyayo. No talaga nga napudno isuna. Meaning saan nga napudno, yung first love mo. May kadua, kanulain, duwan nga bulan tinapalabas. Ni Elmi, kinay kahit na timay isang businessman, ngamit siya ka. Ha, nga napudno. Ngunit nga rod pa. Mas lakay kahit ko pagod hindi. Makanubia iti niya. Iti pangit. Tapno awan ti kaago mo. Ati pangit, ato kaago mo lata. No saan nga napudno? Ay, halala. Pas nagdadimangan. Basta ha, agmubangal nga dagos. Sabi ko manak. Tama padasam tumatindag ragsak. Sabi ko man. Back to normal manong naming ngam jaklat na maliklikan subimsim di arak ngam sa anak matan nga mabarte. Numanin awisan nak ni Efren. Nan? Oh, di mo kaya timabartag? No, kahit mo tuminom, may kalat si balayan. Uno sangkat, siyak tumin si balayo. Ada iawid ko ng babae tay. Ada iawid mo ng babae di balayo? Efren, itong ka ano, agbalin ka seryoso ka na gini babae. Nagseryoso ang kalmasan na hanto man lang ang kami nagkatuluyan. Nagsangit ak madakas keng ka. Pag ang angawam lang rin na babae, no, ipakadak mo't kadakwada. No string attached. Itun ka ano nga rin nagseryoso ka. And doon masarakak ti babae. Kapakarik na kiti ayat. Ken pa-check ngay patpatignak. Sino nga tanong mo na nag-asawa ka na ta? Siya nga natag umunang nagbalin nga best man? Uno siya ka? Depende Eric, sa mo ngamin nung seryosohan. Kan amoy nga nalaing, no talaga madlang napudokin ka ti babae. Bayam, tamang kitak to ti babae nga, iretoken ka. Bago mo, aman, iretoken ka. Bahamon, bumlata ka siya ti makasapol. O, bahala ka. Dandanin makatawen manong name sipud na basamag ti padang isina kaniyak ni Elmi. Ang grugrugin manong name nga makarakabar akong edit na ako mo obrak. Numanin kita ti cellphone ko. Dagiti friend request. Saan ko i-accept no alanganin nak. Da nakitak manong name wow. Napawawak. Nagpintas. Ngayon, dito nga taa talaga, tilangana. Kada ito yung profile picture. Nag-friend request kanyak manong name. In-accept ko. Kapag naka-online, nag-message na. Ito messenger na. Hi. Manong name itimit profile ko, picture ko. Nga na edit. At ang amin nag-edit eh. Hello, kunanang sigod. Video call manong name. Deny accept. Cancelan na din na kahit video. Tinakait kayo nga ipakita manong name. Tirupa na. Dahil sumit lang dito picture na ito. Saan na video call manong name.
voice call. Inaccept na. Hi. Hello. Nagsap-ititimag na. Naglamuyot man ang name. Janice? Eric? Yeah. Hususto nga Eric tinagan mo. Sika. Hususto nga Janice? Yeah. Abide mo nga i-accept no video call? No? Mabain na. Anak kabahin mo. Ada kami dito kwarto. Diyak pa na ornus. Di ornusem. O nasangkat. Sangat ako kwarto papanam. Papanak nga rod. Mapangay di banyo. Apay ko mo di banyo. Nakadigo sa kmantin. Kadi. Unang, karing napintas nga lugar. Iti karden. Pada garden nyo di pijay. Tapno makitak na giti sabsabong. Yeah. Ada swing me. Swing. Napintas na garden nyo. Ada swing na. Mabitla nga rod. Pero marak. Baliwag to nga tumawag. Ito video call. Sige. Amang na makiktukan to itilangak. No tilangam iti profile mo, kat isot langam, nakapinbinas ka, Janice. Binaliwak kang tinawagan after 10 minutes manong name video callen. Inaccept nan manong. Ngam di naman ipakita tilangana. Hey, i-plaster mo ta camera mo, Ha? I-plaster mo ta camera. Alam, sa bali mo ti makit-kita. Alam, ti makit-kita mo. Di sabong, di kiti roses. Adoon niya, napipinas na kiti sabong ti roses. Sikat mga sasikaso di hardin mo? Hardin nyo? Ni mama, tultulungan ba't no ka ni mama? O nasaan ka ni Ate Sylvia? Adamanang mo? Ada. Ada asawanan. Dito na nga gigyan. Kadwa na ti kayong ko. Kan kasamit na nagitiduwa nga kaanak ha. Mano kayo nga gigyan dito balayo? Ni mama, balon ni mama. Ni Manang Sylvia. Ni Manong Ronald. Kan nagitiduwa ka anak ha. Sa siyak. Ipakita mo na tarupan po na. Garka. Eta. Side, manong name. Wow. Tumalyaw ka. I-plaster mo na lang ta kameram. Data. Manong name. Tilangan na talaga ti picture. Ti profile na katiso. Isa na medyo sa ano nangagtal na. Doko, ipakita na peti legs din. Manong name, naka-short. Nagpudaw. Nagkinis. Naka-sleeveless. Nakaw. Oh my. Nagayatak manin man. Janice? Eric? Mabalin nga, ipokus mo nga yung pinsan, pakabuklam, nga saan na nakaside. Kastulatan. Sige. Ito nakita ko na yung pinsan, tirupa naman. Nagpindos na bibig na, di akong na. So na lang ta. Mabait siguro isa nga nakagandam. Ngayon napagapangan nagmulagat. Wow. Agayatak manin manong name. Kang kanayon kami manong name video call
no sa nga ti hardin, iti siled na pagkakingan kuhanan manong name iti I love you. Talaga? I love you, Janice. Amom, naminduwa ako nga nasugatan. First love ko, insukat na ti sa Bali. Ti second love ko, insukat na ti nabaknang. Jakon kayat-agayat ang namamuka. Babayin ti Facebook. Agayatakan ka, Janice. Sika, may kamanuak nga lalaki ti biyak mo nakas pagarikan. Si kalaeng nakas pagarikan. Oh, di ka nadadaan ti boyfriend? Saan? Tapay. Diyan ka mo. Mabaling ka din nga ag-date ta. Nito itimol. Mapandang lunch, interbigat. O may nagdagasan na nito balay. Isuro keng kati address. Doon nga kalsada. Doon niya nga house number. Doon niya ti color ti balay mi. Alis to lang. Kamuta. Dito lang balay mi ti adaan iti. Na medyo nalawang nga garden. Basta. Sige. Alas 11 no bigat. Tagasig ka. Ibagam lang na sa doon pag nagasakyan ka. Nadlaw da papake ni mama manong nemi nga naragsakan. Ada ka di manen? Ada manen mama. Siguro doon talagang ipatpatig na ka. Sigurado mo. Ay, ti anak ko nga bunso ko na ya. Sigurado. Kastaman ti ko nam idin kay di Elmi, di ba? Samo nga siguraduan. Samong tuloy bagang nga talagan, nagkasawa, ag-asawa kayon. Tamom, adan to pwede kita kasarda itang aldaw, din to pala matuloy. Samo na seryosoin, tapos saan ka masaktan. Sabi ko, mama, tayo suda ito yan. Ti babae nga danak pulos isukat iti sa bali. Ti babae nga saklay ti patpatik na. Wan. Sabi ko matay son. Dinagas ko nga rin ni Janice manong name sa anak ka narigatan anang sapul timbagahan ng address. Kaya nadapay ni Suna manong name nga nakatakder nga gururay. Ay tilabas ti gate da manong. Isardin ko di kotsek manong name kata. Di masagak nga dagos. Hi, Janice. Eric. Okay kan? Let's go. Kinanak manong name kat inanak ti may isang ima na nagkibin kami. Ay kaitiri daw ti kotse. Iti abay ko siyempre. Inlokat ko. Okay. Lumugan kan. Limugan na nung name kada pag-isuban kada rumuan iti balay da nga babae nga inaw ng imsun. Iso siguro ni manang na ito. Good morning, manang. Sige ka din ni Eric. Uwan manang. Okay. Ingatan. Takapsat ko. Yes. Yes manang. Oras ako sa inyo baga. Take care ko. Iso na. Gapote patpatek mo. Nang naroon na itataragita konti personal. Sige, good luck ka na kayo. Agamanak-manang. Naglungan ako manong na imiti ko sa kiti antidra manibela. Agayo mo tibang luna. Janice, Eric, let's go.
Naragsak ka kadiman lang? I'm so happy. Ita lang at namang i-date kanya. Kaslusuhan ako mamating. Dito ka pintas mo. Aman. Pawaling harap nga. Kiss? One kiss? Di ka pa inaklon? Sige. Ulitak man ito mga baga kayong kati, I love you. Talaga? Yeah. Ano nakita mo kanya? Apa yung patpatik na? Narig na ako natin nga yan. Oras saan ka pa yung nakita tayo personal. Itatara kita kan. Kadno ay makikita kiti video. Mas pay. Barbaring na si Kantine Kari. Sabi ko ma. Ala, Eric, neng jacket. Amamitin nga iramramang mo na tilupok nga. Igaman no kas na ngagkambyo ka. Sorry, saan kong igara. Ora ito nakapantalong kami. Sa nga ba nila kita matentilex mo no kas na video call na. O makita ka piglat na. Saan na kami nga naluko. Iso nga ang piglat ko. Abe no naloko ka ato piglat mo. Una nagitay nalikota taray da nga taray ito no may tiklob daw no ana. Sta? Pero makadaron kami ni Timol manon nemi. Siyempre, di may parking kotsek, napangkon yung elolokan tirida nga batog na, kinibin ko, tinulungan ka dimsaan. Nagkibin kami, nanonemi, saan lang kibin, inakbayak isunga. Inrakos na matitakyag na manonemi, tisikat ko. Manonemi. Kunam ka di pa nga saan nga gayan ayat, tikastoy nga lang nga. Dakang matikit kitaan manong nemi, dagiti masabat mi, dagiti malabsan mi. Wow, wadag ko na. Wow, bagay kayo. Guwapo kin na bintas. Bagay ta ka no. Awan differentiate pa nakita da no kasta. Naibagada nga bagay ta. Kinunanamit manong nemi. Kahit ore na laiirot. Diba, nairakos nga takyag na kahit ore na laisadag manong nemi ti ulo na. Iti abagat. Wow! Nagsubliman ng kanyak tiragsak man ng nemi. Kat sabi ko ma. Very gentleman manong nemi ti makadanon kami ni ti unay ti restaurant. Implastar ko ti pagtukawan na ket tinulogak nagtukawan nagplastar. Very gentleman ka unay, Eric. Dapat lang. I care for you because I love you. Sabi lang ha, tag-order tag. Alat kayat mo. Noon niya ti kayat mo, kayat kumatin. Oo? O yan, hadang nagpilpili. Kadirugan minti mangan manong nemi. Takot sara, ganito. Siya akong manong nemi ti mangipan iti sedaen na iti pingkan na ada pa iti kadungan daw manong nemi nga subwak iso Eric amangan man niya nalabas law na yung tararamida subuan nakpay because I love you subuan kamit orehanin si kalatan subuan kanay di mo tila nga aldaw manong nemi. Inulit ko man nga pagkagawa natin, I love you. Dito'y matinang ko na nga, I love you too. Diyak nalapdan tiriknak, ngay narakop kat inamalak nga dangos dagiti lips na manong. Bahala na no, nakunan dagiti makakita ko na. Naglamuyo ta naghimas dagiti bibig na. Megidjat ko launay ti bibig dagiti tuwangay mo na. Isuday ituin ko na. Tanos masugatan pa lang ti pusok ka dito nga babae. No isukat nak pa lang dito nga babae. Agpakamatayag tun ko na. Tinakam ko man. Nag-shopping kami manong nemi. Namampesan na kumakaya. Come on. Baka nagsakit mo. Mangisahot kang kakanagidnaskan nga. Kasapulam. Ibagam lang.
Agyaman na, Eric. Agyaman na kanyawad Diyos na dimteng kay tibiyag ko. Ngayon niya. O ang ta, timang supyat, iti relasyon ta. Asin ako ma. O mati sa bali nga babae, tibiyag ko na saan lang siksika. Malaksit ano? Ni mamang mo, ni manang mo, timang supyat. Kasla medyo alanganin ito nga sumurot kakit. Kasla kasta. Nga niya. Kasla saan nga kayat ni manang Silvia. Nga magrelasyon ka kanya. Kasla isot mo isang lapid. Oh my. Kastamat ang karag di parents mo. Kaya't dangat ha? Awan di pilpil na di parents ko na isot. Kaya't damatin. Di, iyam amonok na kung araw din karag di parents mo. Itangal daw. Yes. Tawagam ni manang mo. Unin mamang mo tayo. Ipakadam nga agdinar kay Jibalay. Sakan dumad lang mo yun. Itulnog Jibalayo. Ang peso? Uhan. Sang kamay saan. Antan nga may bayagan. Tano ka sa nulaing. Panuhan dan di kalay sata. Kasta nga ron tinabasamak manong nene. Tinawagak ni mama. Ma? Oh, anak, kumusta date mo? Okay ma. And nagtulagang mangyarot ka ng Janice nga iyam amo kung iso na ka na kayo. Oh, nag-alistukan siya. Isa tirumbeng ma. Talagang seryoso ka. Kang kanayon na pa na seryoso. Di mo una eh. Baka sa aman nga isot katuluyam. Awanin ti lapid ma. Kan ora damang lapid. Diyak itulok. Tamo mama. Ingkari kita bagik. Ngano'y ti may katlo gundaw kat masaktanak. Agpakamataya to. Ay, upo mo na ti mapambalong ti bunso ko na ya. Ay, lasto na magbagam. Pakamatay ka kabulahin ka ng babae. Si kamang pala lalaki kasta. Ano doon kinagpakamatay? Gapon. Hindi kasto ma. Babae man o lalaki. Alala. Ano ka ron? Umay ka mag-dinner ita. Mag-dinner rin Janice. O sige. Mag-isagana ka ron. Tinawagan mo at manong nemi ni Janice ni manang na impakaam muna manong nemi nga ag-dinner kami sa balay. Sanak tumatlang may itulnog. Sa akong tumatlang mapan itulnog isuna. Di makadanon kami nito balay, manong naming, kalbasan ti, medyo napaot na pa nag-shopping mi, kan pa nagpaspasyar mi. Pag sumanong naming nga galas 6, dito sa agak, loka katakteri daw, kotse, mabatog na kinibin ko. Pinulungan ka dim sa hak, manong naming, talagang gentleman. Sa akong inakbayan, rakos naman titakyag na tisikat ko. Nakadagdagat manong nemi di baging. Simrek kami, ma, pa, ni Janice. Janice, dapapakin ni mama. Oh, no Jack Mariro iho na ito, hindi kami pintasan, kadakwada. Janice iha. Lagi narakop manong nemi na kinito. Irin doon nagalamano na papakin ni Janice. Oh. Okay. Nakasa, dinner is ready. Pilat home, iha. Kinapudno na kit si kamay lang tinyawid ni Eric dito balay. Di ba, Eric? Kadima. Abay, nawis mo ka dito yan ni Alma? Abay, ni Elma. Ni Elmi ko na kuma. Saan ba yan? Oo. Di ni Janice pa lang tinawis mo dito eh. Ngabotiso nga mintin mo na nga, nang iba ka nga, kahit na nga mapumunta kayo. Kaya dito ta Alma ka ni Elmi, handa yung bagati kasi dyan. Ngabot
siguro plano yun ti kasaryo. Anak makunam si Dad. Nukas lang nubalat tong palna, Eric. Sir, ma'am, mama, papa. Numaikariyak ka na kayo. Manong Nemi, binayaklay nga nangan ni Janice saan ko nga sinubsubuan. Ito nakababay mo kada papahin mama, nakaraw badlaw na yung numasang makita da mismo ito pa nagsubok kang kuhan. Di ba kadakas Manong Nemi, aksidente nga naibatan natin tinidor na. Ay, ba amon, siya akong dimang bidot, nanghalakad sa bali. Siya akong dimang bidot kagka. Oh, sorry. Oh, okay lang. Sige, tuloy mo timangan iha. Manong Nemi, di malpas ka mga mangan, tulad ko ni Janice Itisalas. Sanak pinayapayan ni mama nagsubliak di kusina. Eric, are you crazy? Ma, abay nga magayo, basal salud-sudan no, crazy ah. Agbanguyong ka din? Ma, ulitat, nadaman pa ng supyat yo, ito relasyon mi ka ni Janice. Ibabawi ako ma, gabuta ulitat, nasang ka mga katuluyan ka ni Janice. Namasukat man ang tipusak, kay kon, nga mapukaw dak ng bunsoyo. Oh my. Honey, bagbagamtap sa taanak mo. Eric, papa, amom ka dit kasasad na? Amok. Kaano nga amom? Ito mapangod na kasan. Amom nga bulsek suna? Amok. Nadlaw ko itay mapangko kibinin nga ilugan iti kotsek. Amunan nga daak ngam samat nga kuti. Oh my God. Iba't patid ko ni Janice, papa, mama. Itilikodan nga saan nga makakita. Ano nga diferensya? Gabot na ma'am, nga saan na kang isukat? Isog na may isang nga bulsek, inayat mo? Tamto saan ka na masaktan? Saan nga dahil iti issue, mama, papa? Gabot na makariyak na akman inti ayat. Kan sigurado hak, nga saan nak na isukat ni Janice. Gabot na siyak pa'y laing tinangay ayat kan kuha na kastoy. Panunutom ka sa nulagan di panagyan niyo. Oh my God. Eric, apay akastoy ka. Gibo ka din tanang sugatan ng tapuson tremendo agundaway ka nagit babae nga na normal. Nangalakan ti abnormal. Mama, pangasiyo, diyak kaya na mangag ni Janice ti amin. Nasaan na mangag na? Mama? Ada ka di pala yung problema? Nasara ka kung di babae nga talaga nga para kanyak pagkatapos. Lapdandak. I'm sorry, mama. Nimsandak ka mo lapdan. Huray lulaksidandak mo anak. Kinunak Manong Nemi ka nagsubli ako ni Ayan ni Janice. Inala kong tiima na. Let's go, sweetheart. Eric, what's wrong? No. No problem. Don't worry. Let's go. Manong Nemi dadalan amang itulod ko, panangitulod nung kumanong Nemi kay ni Janice. Nagsalsalod-sod ni Janice. Sanak na kayat ni mamang mo sang kadi. Sandak akayat na giti parents mo. Ure pwede giti kakamsat mo sandak na kayat. Unang tupay ngamin kayang ka, Eric. Nga ado tilaped ta, Eric. Iso nang may tulog nagtunsan niya balay. Lipatan na kon. Saan ka nga lipatan, Janice?
sang kaalipatan. Diyan kayat pa nga masugat ti puso. Diyan kayat pa tagsangin ka po kinayat. Ilaban ko't panagayat ko ken ka. Malaksid no sa mong ilaban ti panagayat mo kanya. Sika pala yung tinakarigna ti ayat. Iba't patag ka, Eric. Kadyak mat kayat ay mapukaw ka. Kayat kumat nagragsak. Kayat kumat ti madaan ti kasken ka. Kayat ko nagpamilya. Nagitilaing panagkita. Tinapukaw ko. Kayat ti pusok. Tiriknak. Ti panunod ko. Hawang ka niti karintagaan. Ti may isang bulsek nga gayan. Manong nemi kinibin ko ginabayak ni Janice asimbre kiti gate aging ka iti uneg ti balay na. Manang nana ada kami. Nasaya to kasta, Eric. Nagwapo ka, Eric. Agyaman na. Kanapintas ti trabaho. Okay na. Ado pa kayo ti urnong kon. Katno, kaskasano laing. Nakasagana ko ng mga ikasara kini Janice. Talaga ka di nga patpatag mo ti anak mi. Ti anak ko. Ipatpatag ko na yung unay. Saan ka di nga sumupiat naging ti parents mo? Kalpasan nga niyam amom. Kalpasan nga nakita da. Kalpasan nga naamuan da ti kasasaad na. Sumupiat da. Ngam sang isudat mapatuloy, nana. No di katsiyak. Uri no laksidandak nga anak. Wano, tila ka di kinababae na ti gungunudang. Saan na ti kinababae na? Uri maminsang apulag at siyam nga mabulsek ni Janice. Ipatpatag ko lang ta. Ngayon niya, anya ti kunain na giti tao, akong bibiyang ko karagiti, magbaga na giti tao na na, manang, tinapatag kinagpimpinatag kami kini Janice. Hindi mo mampanunot nga, nagbalito nga normal ti kasasadyo. Gabot ha, di Janice, di na marigatan nga mga nung, iti pagrebangan na kas ina, wano asawa, iti unag ti pagtaingan. Marigatan nga agdalos, agluto, aglaba. Mabaling kami ba't nga mga alati katulong no marigatan ni Sona. No aganak, agaw awir. Mabaling mat mga alati kaduana, ngagbaling hayaya. Kaya na, nairuhamin ni Sona. Hindi ba, Janice? Kabisadog langit di balay. Amok mo sa dinut ayan, ti kusina, ti salas, ti banyo, ti kwarto. Amok ta ayan, ti lunglungan. Amok kayak. Dagiti mapaspasamak nga aramidig dito yung mama, ate, padlaw yumet. Nakasalang, kutkuti ka normal. Nasalasang kay mamati, nga may sak nga bulsak, di ba? Uwen, gabot na kabisado nito balay. Kaya man ti makita next. Kapag kabisado man ti keyboard, muna niyaman nga application iti cellphone. Tanay suro kami. Ngayon na mabalil ako. Ang mga nagsagaban to lang ti anak ko. Nukas pagarigan ta, agasawa kayo kat dumden to di gundaw nga mauma ka iti asawa nga bulsek. Baka nagsangsangit to lang ti anak mi. Numadamag nanto nga da sa bali pa nga babae ti biyag mo malangsid ken ko na. Mamati kay kumakanyak nana. Ipatpatag ko ti anak yo ti lukudan ti amin. Ikatan niyo kung matanyaman nga panagdoa-doyo kanya. Sige. Umanugot kami. Basta saan nga sumupiat da kiti naganakan ka. Ngayon na sumupiat da. Sumupiat kami man na. Uri asin no sumupiat. Janice, Eric, nunaskin nga ipanong ka rito ikataramidag. Ibang katimay sa nga lugar, nga onti mang bibiyang karata, samot nga nga mabalin. Di mo't nga mabalin nga palupo sa kasta. Tanog pilit ka kas pagarigan nga mangala iti anak ko. Ikaso na kadikidnaping na.
Kaswan na kidnapping. Kasano ka kidnapping? Kasama na mapigpilit ko man ni Janice kas pagarikan. Eric, sana kapilitin. Di mo kahit sumunod kanya kasta. Sangas kan nga ito yun, ha? Teramiden, alo ko yung naging parents mo tap numanugot na. Takas nangag mong imbaga ni mama. Numanugot lagi naging parents mo. Umanugot naman tingin ni ate. Sige. Aramidik ti amin. Ridom tayo nga akto iti balay ang kalbasang nga itulnog ko manong name ni Janice. Sinabadlak man ni mama. Talaga ka nga tultuloy iti panagmauyo mo, Eric? Mama, I'm sorry. Manipod kinaubing ko aging kakargitoy. Basta anyaman ti bilit yun, tung palag. Ngam na ibilin nyo kanyak nga isitak ni Janice. I'm sorry. Taday-tanga tanti mo na nga sangko tung palang ka na kayo. Minamauyong data. Saan nagmauyong? Minamauyong tayat mo. Bulsek nga ayat. Bulsek nga ayat. Gabo ka dito bulsek ni Janice? Mamami reason nyo. Nagayatak iti normal nga tao nga manya tinaramid ta kanya. Nakabimbintas ni Janice. Ore bulsek. Dinakpulos isukat. Apay ko nayo. Gabo tawan ti sa bali nga makikita na. Hanga makakita ti pangisukatan na kanya. Awa ti sabali nga masalig kang kuha na to, makarig na ti sabali nga barat itakyang. No di lang siyak. Mama, pag mga asyo, Papa, sandak kumanapdan. Kumanunong kay kuma. Itad ko ka na kayo ti numero. Ti cellphone ni Janice. Tawagan nyo. Sa'yo ibaga, nakakasalita yun ni mamang na. Manang na. Kaya bagayo nga saan kayo nga sumupiyat? Tadaytat kunada. No saan kayo nga sumupiyat? Saan damatan nga sumupiyat? Kat matulagan ti kalay sabi ka ni Janice. Ni Janice tinay ka rin para kanyak, Mama, Papa. Isuoran niya papaspasamak. Kaya bagayo man nga mauyo nga. Kaya bagayo man nga bulsak na ito ayat ko. Hindi patpatig ko iso na. Iso tinsagod nga apo Diyos nga para kanyak. Ngayon kaskas di manong name nga saan ko malukoy na. Basta saan na kano kaya. E di pisina manong name yung bagak ka niya friend ti amin. Anya? Bulsek ni Janice. Bulsek. Kat abi nga rin indate mo pa lang. Indate na amuha mga bulsek isuna. Si kamat na friend. Gabuta narugtalag nga bulsekan ibabawi command date me. Kasta? Kawan. Unong kurso na adam iso na kabata na pintas. Kit gun-gundawa yung kinabulsag na. No, saan na gawa ng gundawa ya, friend? Kamanat. Balik na. Nakasimsimple. Kapay gayat ka ti bulsag. Itilikutan nga nakadado dita di kitin saan nga bulsak. Nakadado dita di saan nga bulsak. Nga man ti klase ti puso da. Anya ti klase da nga gayat. Nasidang ti puso ni Janice nga gayat, idilikudan nga awan, nasipnget ti makitkita na. Ngem sang sumapiat, uno saan nga umanunong di kiti nagadakeng ka. Saan? Ken ore, ti ina, ken kabsat ni Janice. Saan na lang kumanunong no? Kumanunong di kiti parents ko. Gamot na kaslasan na gaming namamati. Siguro pang panunutan da baka nagsagaban tulayang ni Janice itisidong mo. Baka kaya't mong lang nga asawain tapos ni kasta kita adan asawam kita saan ka nga agsagit pa saan ka nga mapaay pa ngayon itilikudan ti amin kita maumakanto keng kuhana kita mga alakanto ti sabali nga kasukot na uno baybay amto isuna ito makasara kati adda nga talaga kasapulang nga babae. Kastawan nga agbesote at dati panunod da. E di pa nang ipapanda di amin. Nuno pa nang husgada kanya. May mamati ka ko, my friend.
Saan kong tupulos ng isukat iti sa bali ni Janice. Para kanyak kat perfect isuna. Isuntulay. No agayatak, di ako nagayat sa bali. Amuna ka, friend. Sige. Pahala ka ng mangilaban ti ba nakayat mo. Adaklan ti likodam no anyaman ti may tulong ko. Tulungan na, anak. Kahit kung ti mangipatak na rin ti balay. Oo? Kailangan ti may tulong ko. Padansamat kayo mo arkitek. Di kita anak. Pagpilyan na, karagin na pinnas nga. Lote nga ron. Adaganagatan ko nga lote. O sige. Anyamin ti plano. Kahit kung nadabalay ko. Tanukas ka sa nulaing. Sadya kung nga isang pid ni Janice. Ores ang kapay nga nagkasar. Agkasar kam tulayin to no. Awanin ti sumupyat. Kahit kung nga kabisaduan ni Janice ti balay. Tapos nikastakat agbalingan normal ti panagkutina. Amam, sigod matlaing inakin tiyak. Kamsat na. Nung naruam lagi din na Janice iti lugar nga pagkurya pagkutyan na. Kasla normal, kasla adda, kasla makakita. Sa bagay, amo makita di lapayag, kaya panagamuy da, panagangod da, nukan, panakamatada. Hindi issue dito, friend. Hindi ka ito na ganyan babae, apay nga bulsek. Kabuti isot ni Kari. Ken kabuti isot sigurado nga di nakliputan. Adumat di dati kiti mang lilipot nga bulsek. Pagkunam, kalman, bulsek ken bulsek. Adot kasta. Bulsek lang aro din. Lalakero pa lang. Uno babaero pa lang. Sabalin Janice friend. Alala, sige. Adak tadi ko dam. Tulungan ka. Tapos nalikas takad may laban mo ti panagayat mo. Ti ayat mo. Bulsek nga ayat mo. Ano nga bulsek? Gawot agayatak ti bayas nga babae nga bulsek. Bulsek pa ti ayat ko. Kaskas di manong naming asan ko maalukoy na papakin ni mama. Agramo met ni rekapsat ko. Tanukas tango may sa marongkar ket awan ti sabaling issue no saan ati panagayat ko. Nga bulsek kanong hayat ko. Gabot agay ayatak ti may isang bulsek. Masunsunutan mo iti panag-date mi manong naming kini Janice. Iti likodan nga sila mapilpilit. Ti inakan ti kapsat na nga mangpalpalubos ken kuan. Eric, ate, di bagpakasibigin ka. Saan mo kung mga hotel, tiyanak? Tikapsat ko. Tamom, siguradong sumurot deta, no? Check-in kayo. Manang, sana ka man ang kundaway. Ngayon ti plano, mangipatagdara ko nito pala eh. Kapag yanan mi ni Janice. Oh. Tapos nikas takat sa diyang nga iruam ni Janice nagkuti. Agtrabaho, aggaraw. Ket, agkabalay kayo nga di pa kasar? No. Ikarik ka na kayo. Saan tulad dat mapasamag ka na kami, lumalpasan ni kasar. Ket ko lang kami nga ipanaglek, karignagan na kanyak, nga agbalin nga normal, ti asawak, agbalin tong asawak. Ure may nga bulsek. Okay. Mamati kami kan ka. Kat sabi ko ma, sa munto nga pagsagabayan da kapsat ko. Edi mamuan da papa kini mama manong nemi di ba patakder nga balay ko. Talaga nga mauyong ka na niya. Papa, binamuuyong ka din ti bang ipatakder ti bukod ko nga balay. Una nga, asin ako agtawid ka na ti balay kan sikat bordet. Family house is family house, papa. Alangan ba nga sangpet ko dito ni Janice nga saan nyo matakayat isuna. Alangan ba nga ada dito ito ni Janice kat anyaman ti kamalina kat ungtan yun to isuna. Saan, papa, mama?
Numalpas talagan ti balay mi. Isangpet ko sa Janis. Agkabalay kayo nga saan kami nagkasar? Agkabalay kami nga saan kami nagkaida. Imposible nga umapasama ka na kayo. Nga umanugod na kiti partidos na. Umanugod na. Kapag mamati na kanyak. Napiyapay na kiti partidos ni Janis na mamati na kanyak. Nga kayo mismo nga naganak kanyak saan kayo mamati kanyak. Saan nga kasta ti issue? Mamati kami kang ka. Mamati kami nga bullshit dit ayat mo. Sawin nyo pa. Jesus po ya. Hindi kasta mo ni panagsagabang kaputin sukat na ka, diba? Sa balik, o di first love mo, second love mo. Yung sanak to ni sukat ni Janice. O na nga, saan nga normal? Iti, nga, relasyon mo kit may isang bulsek. Normal to pa nga relasyon na kita nagpadpadang bulsek. Anyan to lakid din nga tiblaing babae ti bulsek. Idinalpasan manong name iti balay, impakadakon, iti inakin kamsat na. Ni Janice tapno umayin. Naangay manong name iti house blessing. Ngay matender da. Ngam saan ngay matender da papakin ni mamauri iti kamsat ko. Kat ni Efren ko na. Talaga nga dala-talapad, friend. Di man lang imay na kiti naganakan ka. Bamla tayo na. Napiyapay na ito yung katugahang tubig kan ti ipagbong at dada. Kangaronan ti amin ni Janice. Ligat kalpasan nito nga party. Dududwa kay totoo yan. Wana, friend, imposible makatapil ka. Ikasanon no, araw ko pa misuna, sana pa ako ti panaglanang naginibibigi ko. Gat maprosang pa di barukong no, nagpintas o. Nakakinkinis ti kutis na. Sila may isang anghel. Pati siya may love. Luko. Baka babaim mo. Sigawan. Baka dun gawain kinabursek na bakagit no umay ka dito no awanak sulat madanon mo. Nagparpartuat ka man. Nagparpartuat. Posible nga pasama ka kasta, di ba? Kursunadam na ito yung live-in partner ko. Oh, baka pumasyar ka dito ng awanan. Ibagam nga si kakit, gayem ka. Entertain na kantungan. Baga raipim to. Doko ka. Daga sa klaw na yung lalaki eh. Ang beso nga doon yung chicks ko dito. Nga pagpagustuwa. Ngam sa anak man nga. Mananggun daw ay. Si Kamet. Ngam talagang nagswerte ka kung kumangim. Swerte nga ta. Ti lalaki yung mga sawa iti bulsa. Iti di nga rabi manong name nga duduwa kamin kini Janice. Janice? Eric. Are you happy? No. Saan ka naragsak? Naragsak ang tulayang, no? Makapagkalaysatan. Naragsak ang tulayang, no? Mga komis mo, kani mamang mo, kani papang mo, kani kakabsat mo, awatin da kon ngagbaling nga manugang kiniipag na. Damama kini ate, inawat da kan, namaddakan kan. Di parte dun di problema. Sige, saan mo panunutin nga problema ina? Agin na natin. Tentun bigat, ore da bakasyon, isuro kan to. Isuro kan ka, no, ada na kitirombeng nga ramidem, tap no, mavision mo, masirmatam, tibalay. Masirsirmatakon. Kadi, adata iti salas, di ba? Nakatugaw ta ti soap bed. Ti banda na ti laod. Ti right side. Ada TV. Divider. Ada TV na. Tiri daw. Ada iti left side. Yeah. Handa nagbatog iti ali nga papalit dining room. Haan. Kabisado. Ada man ito sa rukod ko.
Ngam saan ka kasarukod no ka? Gagangay lang ang sarukudak. Ngam saan nga kang kanayon nga, adakan nga. Makadalo na lagi din. Di kahit ko, no daw may nga bisita. Agkuti ka normal. Ngasla, saan na nga mamati nga normal ti panagkutim. Idin saan ka makakita. Kahit, okay. Amom nga rin ti master bedroom. Kahit mo, turungek. Hanggang sa sarukod. O, alwadan matulid ka. O, saan ka matulid. Okay. Dito yun, nakadano na akon. Kasi lang makakita ti loko na dinapay karawaan sa redora. Dito yung ka maturog. Kabisadom ni taonig. Insura ka itayan. Sakbay ng timday nagribisita. Pagturugam nga rod, iti-abay mo ang kwarto. Eric, mabalinti ang banyo. Di mo diyan di banyo? Isuro na. O sige, kibinan ka. Halatan, basta iturog na. Yan, palaod ka. Okay. Nalapsamon di may isa kwarto, may kadua kwarto. Okay, right turn. O, ito. Diretso. Diretso na. Okay, datat CR. Iti unegay. Iti umunag tangan doa. Datat bowl. Iti, okay, shower. Ay na, okay. Yun, di ka na nagigripo. Kabisado man gayam. Unang takas to yung madati. Adamat banyo di balay. Amo ko tayan ti bawl. Among kakmutan no sa dinutian ti dad dumapaya pa sa ti banyo. Very good. Agdikos ka? Kuma? Ano ito tuwalya? Ano kahit mo? Bakit dandang ang tikos? Nagsinabot na. Your promise, Eric. Baka makalusot. Agtuturo ka. Di makadakas manong name kabutamok saan na makakita. Idirekap ko tiri daw di banyo manong saan ko ngayon lak. Idi madaman nga agprapara sa pastidano manong name inayad ko nga inlokat tiri daw tap na makita kisuna. Yung naglaing. Hey. Eric, no. Eric, oh. Get out. Apay nga, mumadak. Nagpiksa ti panagdangig ko. Di nakmalibak. Walan, si Kawit, buyain ka na nga. Kasanong saan ka makapatepel? Katuri siyak met. Manano nga min, no. No, promise is promise. Nagpigsa kayo panagdingig na. Inayad ko nga linuktan ti Seredora. Hambat nagit-itri daw. Rumor kan sige, rumarakon. Sayang ko na manong naming inananusa. Kabigatan na manong naming insuro kisuna, imbagti amin. Agramo mo ito manong namin yung itilunglungan. Kabisado mo? Kayang-kaya ko. Naglay nga ka makasusulo. Kalbasan di pambigat. Agluto kan. Nakaluto ka gimunan, di ba? Agawit ka ito hindi ato may kamangal daw. Agluto Really? Sige. Makanta ka rin. Ere makarubahan ako manong namin ang sumrek ti pisina. Intulnog na aging gana iti kotse. Pabamalo yung mga ilokatong mo jigay. Kabisado. Kadamit kahit medyo balay miya. Kabisado na nga talaga Kasi lang normal. Nilokat ng digit. Nakalokatan. Pinakadar ko ti kotse kasamat lang si Mardeng iti batog na. Bye. Inawid ko manong naming lokat 3 daw. Sa ko nawid.
Ingat, kastamin. Ilak mo tigit, ha? Saan kag paspastrek? O ito oras sinuman, ha? Baka damang gundaway kang ganito eh. Apo ko mga pastrek, ha? Sikalat pastrek, eh? Sikalat inukata. Ito yung opisina, manong Nemi, o ana. Ada na pasama kayo? Tandanis ka. Nag-apoy ka, agdan na kayo, agdan na kayo, may sa kamubunga pagkatapos sa pasamat. Binadas ko nga, tulod ko yung sunit iban nyo, kalpasan na rimuharak, sangguin laktiri daw. Mangig ko nga para sa pasad, inahid ko ang rinuktan tiri daw. Nangag na, nasidap, napigsa, tiradar, tibulsek. Sungarod nabalik na ka. Ta isungarod ti panakamatada na dyan. Dijay panagangot da, kinkastamat ng dyan, panagdengig da. Imbag tadada kiti bulsek lang aro din, sulot pa. Hala nga sulot pa ka na, umul pa ka na. Nagpaiso manong namin nagawid na kiti aldaw, katni. Maangot ko manong namin tin emas nga ayamuom, ti adobo. Hey, abis hindi na mo inuring, sinabat ka. Halatan, dinaanon ka niti kusina. Kasi ano ka nakastrek ka? Kaya tatulbag ko. Wow, nakamang malat sweetheart ko, ha? Oh my ka man sa kwarto. Promise is promise. Oh my kakit din, tamangantang. Inimas ko tinangan manon. Nagmayat kombinasyon ti adobo karne ti baboy kanti inabraw. Naku. Perfect. Naimimas ti pa naglutong ngayon ni mama. Amom no, o may mga dito ni mamata, maramanan na ti lotong. Sigurado. May manugang ko nando kasing-kasing. Makabulan manong Nemi, nga kastoy ti mapaspasamak. E di tawagan nak ni mama. Eric, iho. Ma, di ka malaw may sawarong kar. Sikan samat tin tinangilaksid, ti bagbagim ka na kami. Dakam samat tin nga naganag kang katilinaksid mo. I'm sorry, mama. Okay, Joe. Dakay ito sumarong ka rito eh. Ay, ba nyo ni papa? O may kag-dinner dito balay? Kag-dinner? Api nga dito balay yun, api di ka mapad restaurant? Dito yung balay, mama. Di ka pa imay. Inawis na kayo pa yun, di maangit yung house blessing. Pagkatangang nga rin, di pagsasangwan tayo nga dinner. Api nga gumatangak. Ikeso nung nga rin tegloto siya. Ma, naling agluto ni Janice. Oh. No kaya tiyo, mama? Sapahin niyo tumay. Dedesang kang agpadbadlaw. Sapahin niyo tumay, ta sapahin tagawid. Tayo bagak nga siyak latad. Oh, kahit mo sawan, paobserbaram isuna. Awang ngamin ti parang talak yun. Kasaan nga makakakita? Awanan ti maramidan na? May sanang inutil? Sige, baham ta kasalitak ni papang mo. Umay kami. Imbagak kini Janice manong name sa pain na tagluto. Imbagak nga dumte nga sa nga ili. Kinimasin na tagluto. Diyak matimbagan asin numanong. Ili dumte nga rinugyan ng tinagluto. Sweetheart, alat oras ng sumangpet da. Baka 6:30 o 7. Naladumit kayam. Nabibinas na karidi ka. Kung nakaman lang nung sapsapain da. Sige nga na. Agluto ka rin. Tulungan na. Musikalatan. Imadan manong name da papaki ni mama. Nga sanda nagpadpadlaw. Kinapudno na. Nagkukuyog kami nga simbrek. Nga naging inayad da. Siyak lang manong name nagpadlaw nga da. Nakikita da manong name na kasano tinurumala pa ng sabat na kanya. Iri pa nangarakop na kanya. Nga pa nanggagek na kanya. Ni mama manong name naging inayad nga ng surot.
kini Janice nga napanitihan ni room ti kusina. Binoy poyak met ti kita ni mama manong Nemi suda kay ni papa. Normal. Kasla makakita. Kastat kunada manong. Numasapul na ti kotsara hanakarawa. Diretso. Amunat ayan na. Numasapul na ti aklo. Numasapul na ti kiti ingredients. Eric, ma, bulsak ka di. Uno saat, aging mo bulsak. Talagang saan ka makikita, mama. Kabisado na dito eh. Nakalalis ito ka nakasusuro. Tila problema. No, adalig di bisita. Ma, awan yung bibiyang ko. No, anyaman ti ko nanda. No, adaman makadlaw o no, adaman makakita o no, makaamo na ti asawa ni Eric Kison. Eric Kison. Kat may sabulsak. Ado dito mama, dagiti normal, kompleto da. Kompleto. Makakita da, makangig da, amin. Ngayon sandang maaramid, teraramida ni Janice. Bursak man iso na mama. Ngayon para kanyak. Perfect ang babae. Pinayaan milata manong Nemi nga nag-prayer aging ka nga napangkumadlatin no nga. Are you ready? Ready aminan? Andadan? Oh? Abi na tsak nadlaw nga indimteng da. Kapata busy ka. Tulungan ka nga gita sa. Kan umay da pa kit tumulong di kiti bisita. Sino kami di bisita? Hello, Janice iha. Siyak di mamang ni Eric. Dahil kami ti bisita mi kin Eric, nana, mama ko na. Mama. Wen, dududua kami kini mamang yo. Sakbet ni papang mo. I'm sorry. Sorry kami kan ka. Hinusgaan na ka. Kayang madgayang. Kaya saan lang dito? Orang kata sa mo kaya ng budget mi. Nga si kanto iti babae nga dinto pulos mamagsangit iti anak mi. Saan ton nagsagapapay ni Eric? Kabutas ka. Tinikari para kay kuana. Kasbet ka ni Eric nga di nakanto pagsangitin. Tanong ni Eric dagat, nakaputpud noon ay. Gaman ka na kayo. No, don't cry. Lagi narakop da manong Nemi da mamaki ni Janice, imarakop met di papaki ni Janice. Oh, mangantay nga rin din. Tara mo na miman natin na imas nga lutom. Kaya talaga nga, nagbilbilib manong Nemi da papaki ni mama. Nakasusuram di kastoy ka pa naglutom iha. Nemi adla mamang ko, mama. Imas tinutong ng siyak. Talaga matani. Siya kumamit yung mga baga. Imas tinutong iha. Ngayon ni mamang mo. Manong Nemi awanan ti problema. Iso nga na isaganan ti kalay sami. Kahit naangay da itang kalay sa manong Nemi. Nga sa ado di kiti saan nga makaamo nga ti bride panong Nemi kat bulsek. Tanong rumarman ti panagkutkutina. Ngayon numingmingan da siguro manong Nemi ti pagabuklan ti matana. Madlaw da siguro. Ngayon ti bayag ti seremonya manong Nemi. Adun di nakadlaw. Nangro na karag ti makaamamo kini Janice. Kaya di saan nga makamamo kini Janice. Bulsek. Oh. When? Oh, kasal saan? Abay, kinayat ni Eric.
love is blind nga ron. Kasla-kastan manong nemi di mang mangig ko. Oan manong nemi, nag-asawa kami kay ni Janice. Iti may katlong ang babae, iti biyag ko manong nemi, saan akon nga nagsagit. Saan akon nga nasaktan. Saan akon ang nasugatan. No dikat idumteng tirabii manong nemi ni Janice tinasugatan. Gabota talaga nga virgin sura. Nakalilinis ti kutis na, nakabangbanglo, nakaimimas. Siyempre, numaangay, mapasamak ti romansa. Bulsak man nun saan, agkadamet kamambisito, kad bumisito sang kadi. Bulsak nga talaga ni Ayat. Nakaragraksak kami manong nemi, jadi pa naglabas ti panawen, nagbaling nga normal ti kasasaan. Kadamto saan nga marigatan ng runay dagga agsikugan ni Suna. Nangalak matlang manong nemi ti katulong mi. Ngam nung naduma ad-addangan ni Janice manong nemi ti agkuti. Tangrunan nga agluto manong nemi kiti Suna. No agdalos, aglaba, di katulungan. Ngam nagluto, kaya nagdalos iti unek ti siledmi, ti asawa. Manong nemi. Awanen, tanyaman, apanang supiyat, as inuman na sumupiyat. Doon di ka perfect ko na da. Kapag nanadaan kami, manong nemi, iti talong anak. Di nang kumakayat di may kadlo. Baka marigatan ang sweetheart. Hanggang marigatan, kayang-kayang. Anong to ko na end kita anak ta? Ito na ibaga, maamuanda. Na may sakang bulsak yung nada. Sanda kan ito nga ibain. Gabuta bulsak ka man. Ngem, saan nga kurang ti pamateg mo kadakwada. Kas may sa nga ina para kadagitan na. Manong nemi, adan iti elementarya rig di talungan nakmi. Gabuta pinagsasarunomi nga Jay inauna kay may kadua ni Junior kaniya Hasmin duwa nga tawen ti baet. Em ni Hasmin ken ni Bunso manong nemi ket may sala nga tawen ti baet. Uwain manong nemi. Kasara may sarumangkar da papa ken ni mama no kasta nga mailiw da kadigiti apu ko da kada kami. Kada katulong mi ada kadua ni Janice nga mga sikaso kadigiti anak mi. Uwain manong nemi. Nag-asawa ka man ang pwesto ti bulsek. Ngayon napintas, nakasinsin out, di ba nagpuspuso na. Diyak tupulos patyen nga liputan na. Kadyak tumat kayat nga liputan ni Suna. Gapot ay patpateg ko unay, nga mga ipatpateg met unay-unay kanya. Dito yung harot manong nemi ti pagabuklan, ti pagkasarita, nga itinamindo agundaway kat nagsagabak, gapo ka nagidi balangkantis nga babay. Ngam dimteng iti biyag ko ni Janice numampay may sa isuna nga bulsek ngam ti puso na ti kasisinawan a puso. Na nang ipateg kan mga ipatpateg kanyak tig na nayon. Akas ti panang ipatpateg ko ken ko ano. Sabi ko mama nung nemi tadamat na ibatik nga adan, liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadigiti padak nga dimngeg. More power to your program ano. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Eric